track. I know we never gonna look back. Hello everyone and welcome back to my channel. And for today's video, meron kasi ako napanood na parang video siya. Like siya yan. Ting! And ang sabi dun sa video is 3 ingredients chocolate cake siya. And I don't know kung magana siya or kung anong nasa nun. Pero yung weeks na tayo, isang buwan na ata? Isang buwan na ba o isang buwan na? Tayo naka-quarantine. And ang tagal ko na din hindi ko makain ng chocolate cake. So, wala naman siguro mawawala maliban sa magsasayang ako ng ingredients sa kitchen. Pero, yes. After a while, naisip ko, what if gawin natin parang episode na lang din sa vlog ko yung pagluluto and pag-experiment ng kung ano-anong bagay na trending or basta sa pagkain na part. And, naisip ko, this would be the first episode ng Yes, I Do the Cooking. Welcome! Ngayon lang ako nakababa kasi ngayon lang sila umakyat. So, let's start. Maghugas muna ako ng pinggan kasi naghugas ko ng pinggan. Araw ko pa nga pala ngayon. Ay, hindi ko na pala ako. Ayan lang yung mga kailangan. Cookies, baking soda, milk, and yes. Ito na yung mga cookies dun sa blender namin para madurog siya. So, nalagay ko yung cookies dun sa loob ng blender namin kasi dapat dudurugin yung cookies. Pero, ewan, dapat kasi food processor yung nagamitin, pero wala kami lang ito. Baka pwede na to. Tapos, ayun. Dapat ata kasi tinanggal ko yung, ano ba yan? Dapat talaga tinanggal ko yung white, yung parang filling dun sa loob ng cookies. Eh. Please, pakigawa yun para hindi ko malpak. Pero ewan, kasi hindi ko mabudurog ng maayos yung cookies namin din eh. Bali, parang 3 pack lang to ng filling. Hindi ko alam kung ano may ginasang 3 filling. Try ko ulit durugin. Po! Gamitin mo yung electric pan na huwag ka magpapawisan pa kain ka. Okay. Kailangan pa mas durog pa dyan. Yung ito yung 3 cups. Ito yung 3 pack ng cream, oh. Ayan, dudurugin ko na lang lalo kasi parang ibang parts ata hindi nadurog or nagbuo-buo siya kasi may filling pa yung nilagay ko na cookies. Kasi dun sa video talagang walang kahit ano, parang plain chocolate cookies lang talaga. We'll see ano mangyayari. Kung ginagawa ko na naman. Doon kasi sa video, merong mga measurements. Kaso, hindi ko sinunod yung measurements. Pero parang ang gayahin ko na lang. Tutry ko na lang gayahin ko ano yung itsura nung mismong parang cake batter nila doon sa video. Ang natandaan ko, after durugin ng cookies, yung cookies ko na hindi pa rin ganun kadurog, ang galing-galing talaga. Naglagay sila ng milk. Parang, hindi ko alam kung milk ba sa gatas? Yun, diba? Yun, fresh milk gagamitin ko. Parang nalala ko doon 2 cups ata. Eh, parang mas madami yung cookies na ginawa nila. So, bahala na. Tatansyahin ko na lang hanggang sa parang maging malapot yung batter. Halo. Hanggang bukas, abutin tayo hanggang bukas dito, day. Yung next na ilalagay ay ito, ay yung baking soda.
Tanan! Dun sa video, hindi ko alam kung 1 teaspoon or kung ilang baking soda, pero ang naalala ko kasi, ang sabi ni mama, mapait or mapakla yung baking soda. So, para lang naman ata umalsa yung cake, kung aalsa nga talaga to. So, we're gonna use 1/2 teaspoon. Tapos, ayun yung nalagay dito sa cake. Ilagay yung cake na ginawa ko, yung batter na ginawa ko dun sa steamer. Steamer ba tawag dun? Tapos nagantay ako ng ilang minutes. Yung pagtapos ng ilang minutes, hindi ko alam kung ilan. Ayan na po yung cake. Tadaan! Hindi lang ako sure kung naging siya o naluto siya. Pero kasi parang ang tagal niya na dun. So, tinanggal ko na. Wala akong frosting right now. At tinatamad ako mag-whip. May vanilla ice cream kami dito. Nalagyan ko na lang on top. Paano ba magiging maganda yung itsura nito sa camera? Ay, lasa nito. Ay! Wait. Hala. Ang lambot niya ata. Wow! Loko. Wow. Yay! Hindi, bawal na. Yun na yun. That's it for my 3 ingredients chocolate cake. Thank you for watching. Bye-bye!